Alam mo na ba pag hindi ka nagsuot ng reflector vest, ay pwede ka magmulta na umaabot ng 5,000 pesos o makulong ng 1 taon. Ito ay pinatupad sa probinsya ng Pangasinan na kailangan magsuot ng reflector vest ang mga motorista at mga bikers mula 6 p.m. to 6 a.m. Kung ikaw naman ay nakabag at may top box, dapat mo itong lagyan ng reflective materials. At sa mga tricycle driver natin dyan ay kailangan din magsuot ng reflector vest at lagyan ng reflector materials ang sidecar. At sa mga bicycle riders naman ay kailangan din magsuot ng reflector vest at lagyan ng white light sa harap. Red light or orange light naman sa likod. Kung ikaw ay nahuli, first offense ay warning. Sa second offense naman ay magmumulta ka ng 1,000 pesos. Sa third offense naman ay 2,000 pesos. Sa fourth offense naman ay 4,000 pesos or kulong na hindi humigit 1 year, depende sa court order.